Good morning, guys! We are out and about. It's early in the morning. Papunta kaming Coles. Hello, malab. Good morning, malab. Good morning. Good morning. Vlogmas Day! I don't know na. Hindi ko na alam, guys. Punta lang kaming Coles. May, hala, Kmart is open already, babe. Yeah, it's about 8. Wow. Meron na akong bibilhin kasi may gagawin ako mamaya. May nakita akong video na dessert na sobrang dali lang gawin. Sabi ko, gawin ko to, be. Try natin. Baka naman masarap. Punta kaming Coles, guys. Coles! Open na din sila. Ito, open naman. Open naman to sila ng... up to you. Yeah. Okay. Open naman to sila ng 12 ng umaga. Yung pinunta namin dito, ito lang at saka yung condensed milk. Pero tingnan nyo, guys. Sige, you do this. Pangdagdag. Bumili din ako ng glad wrap kasi just in case wala na kaming glad wrap. Ito din. Marami siyang laman. 6 na maliliit. Maganda pambigay ba? Pambigay sa mga tao-tao. Mga regalo. So, meron na tayong 24 dito. Perfect. Maybe put the big ones first. Nabuang. Hindi pa nga nas kanilagay na. Babe, ano tawag doon? Nakaw, babe. Buang ay. $91 later. After work, my love? Yeah, after work. 9 9 more days after work. more days? 9 more days. Nice. How many days for me? 0. Mwah. 0. 0 days for me. 0 days for you. Sige na, babe. Alis ka na. Pinapalis. Oh man, I'm tired. Tired? I know. Tagal niya na nakatulog kagabi, guys. Nahirapan daw siya matulog. What time did you sleep? I think it's until like 2, 3 o'clock. Oh, I couldn't sleep. I wanted to sleep, I just couldn't sleep. Bye! Love you, babe. Okay, guys. Tayo ay magsimula na. Ang tawag sa gagawin natin ngayon is condensed milk chocolate truffle. And yung ingredients niya, guys, dalawa lang. Sobrang dali lang nito. Cocoa powder at saka condensed milk. Yun lang talaga. Yun lang. Hindi ko to sariling idea. Nakita ko po siya sa isa sa mga recommended videos ko. Yung channel na napanood ko is Cooking Tree. So, i-leave ko yung link ng video sa description box. Itong video na to, nagbigay siya ng 2 ways of making it. Pero yung gagawin ko is, I'm not gonna follow the exact ingredients na meron siya dito kasi konti lang yung ginamit niyang condensed milk, 160 grams lang. Gusto ko ubusin lahat yung isang can. So yung gagamitan ko is isang can ng condensed milk and then I'm gonna use, wait i-compute ko lang siya ng maayos. So 160, ito 395, 160 plus 160 equals... Okay, so yung gagamitin ko is isang can ng condensed milk, tapos gagamit ako ng 100 grams ng cocoa powder. 100 grams of cocoa powder, guys. And then, gagamit pa tayo ng more pa, kasi kailangan natin siyang i-dust ng more cocoa powder later on. So, kailangan natin ng maraming cocoa powder. So, itong cocoa powder na meron ako, it has 375 grams siya. Yung gagawin, guys, is i-mix lang sila. Okay, simulan na natin siyang gawin. Okay, first step is ilagay yung condensed milk dito. Hindi naman kailangan ubusin yung isang can. Ubusin ko lang siya kasi wala na akong ibang paggamitan ng condensed milk. Ito lang. So, ubusin ko na lang siya sa recipe na to. Yeah, pero kung meron kayong extra na condensed milk kasi meron kayong pinagawan ng condensed milk nyo, meron kayong natira, pwede din yun. Tapos, kontian nyo na lang yung cocoa powder. Depende na sa inyo.
Alright, now ito, kailangan siyang i-microwave for, yung sa kanya sabi 30 seconds eh, pero konti lang kasi yung condensed milk niya dun. So, I'm gonna microwave this for about 40 seconds to a minute. Kung wala kayong microwave, I'm pretty sure pwedeng gamitin yung like regular lang natin na stove. Pero saglit lang, para lang uminit siya guys, para hindi tayo mahirapan na i-mix siya later on. While that is going, mag-measure muna tayo ng 100 grams. I'm pretty sure it doesn't have to be exactly 100 grams. I'm confident na itong recipe na to, okay lang sa kanya yung tansya-tansya. Depende din sa texture ng truffle na gusto nyo. Depende na sa inyo. Okay na. Nilagay ko siya ng 1 minute. Ano lang ako ng 100 grams nito. Ilagay na natin yung ating cocoa powder. Pero wag mo nang ilagay lahat at the same time. Sa una, madali pa siya. Madali pa siyang i-mix. Pero mamaya, kapag marami ng cocoa powder, dun na. Ayan guys, hindi pa natin nalalagay lahat ng cocoa powder, pero ano na siya, nagiging thick na siya. Pwede nyo din dagdagan ng cocoa powder, depende na talaga sa inyo, depende na sa trip nyo. Ito naman, next yung gagawin natin. So, meron ako ditong llenera. Lalagyan ko lang siya ng cling wrap guys, para hindi dumikit yung ating condensed milk at saka cocoa powder mixture. Ayan. Magdadust ka ng cocoa powder dito guys. Okay, ready na yung ating mixture, guys. Ilalagay ko lang siya sa fridge ng 2 oras. Ayan, dahil tapos na tayo dun, hugasan naman ang ating harapin. Ito din yung problema ng mga baking. Ito, sobrang simple nga nito eh. Hindi nga to gaya ng iba na sobrang daming gamit na ano. Pero, yan yung problema kasi ang daming hugasan. And, ano pa, malalagkit. Alam mo yun? Pero okay lang yan. Like sa... I-put away ko muna yung mga natuyo na. Guys, yung ating condensed milk mixture, ano na siya dyan? 3.5 hours na siya dyan. Pero mamaya ako na yan kukunin kasi kakain pa ako. Kain ako ng lunch. Hapon na guys, pero late kasi ako ng breakfast. Tapos na, ano din ako, na carried away ako sa aking editing. Yung in-edit ko ngayon is yung mukbang namin na Dan. So, sa mga nagtatanong kung nasaan na yung mukbang, ano na yun guys, naplano ko na yun. I-upload ko siya kapag nag-travel ako. Kasi alis ako sa Sabado na eh. Tapos, hindi naman ako makaka-edit kasi yung vlogs ko ngayon, ano siya, like, vlog ngayon, upload bukas. So, because I will be traveling overnight, hindi ko siya magagawa. Kailangan ko ng stock na video and yung nakastock ko na video. So, I'm currently working on it para when I travel, you still have vlogmas to watch. Yes! Now, I'm gonna have utan. So, nagluto ako kagabi ng utan. Ting! Utan for lunch! Kain tayo, guys! Mainit na mainit, oh! Guys, ito na yung itsura ng ating chocolate truffle. Meron ako ditong cocoa powder. So, lalagyan natin siya. Magdadust tayo dito. Tapos, ikakat ko siya, guys, into squares or rectangle. Depende sa inyo. Pero, that's what I will do. It's been in the fridge for like about 4 hours. Guys! I'm doing it now! Sa totoo lang, pangatlong gawa ko na to kasi I made a mistake. So, inulit ko siya. Pero, I'm using the same ingredients. Hindi ko siya tinapon. That's the good thing about this kasi hindi mo siya kailangan itapon. Nagdagdag lang ako ng cocoa powder. So, ano siya ha? Ilalagay ko sa description box yung ingredients. Pero yung akin, dinagdagan ko siya ng more cocoa powders. Instead of 100 grams, siguro may mga 150 grams na dito. Tapos, konting condensed milk na lang kasi every time nag-uulit ako, parang maraming nasasayang balik kung anong natira sa whisk, ganun. May mga nasasayang, but okay na to.
Makapal na siya. And meron na din akong maliit dito na square thingy. Maglalagay ako ng cling wrap na naman. So, dapat thick talaga siya, guys. To the point na parang hindi mo na siya ma-whisk sa ka-thick niya. Like, thick talaga. Like, sobrang thick. Do you think I need more powder? Or? No, I reckon that's good now. Yeah, that should be good. Kasi, wala. Hindi mo talaga siya mamumold ng maayos. Like, dito ako nag-mold kanina. Oh, na mali ako. So, inulit ko na naman. Pero okay lang yan. At least kayo, kapag kayo gumawa nito, hindi na kayo mamali, di ba? Kasi ako na lahat gumawa ng mali. Maglagay lang tayo nito. Ulit na naman tayo. Ang arte-arte ko pa kanina, may pag-glass bowl pa ako doon, mixing bowl. Ngayon, nasa regular, na lang ay. See, this is so thick. That's what it says. So thick. And guys, warning, this is really messy. Really messy. And ang daming hugasan. So, sabihin ko na lang sa inyo na kapag naiinis kayo sa mga ganyan, huwag nyo lang gawin. There's cocoa powder everywhere. Tapos, yung chocolate dumidikit sa kung saan-saan. Okay. That looks alright. Yeah, better than the first one. Kailangan natin itong daginutin, babe. See, ang daming nasasayang. Pero I'll do my best to... Lick that. No, not lick it, but like... Just get that out of there. I can grab a spoon, metal spoon, and then use another metal spoon to push it off the other metal spoon. The two big circle ones. Oh no, the oval ones. The oval ones. 2 spoons. You want 2? Hindi ito madali, guys, pero tastiest para sa magandang produkto na chocolate truffle. Right? Yeah. So, put it in the fridge for 1 hour. And more dishes to do. You can put up the top shelf, babe, right at the back. It's Yeah. the coldest part of the fridge. Yep, that's what I'll do, my love. Cover it like that. I have this set. Hey Google, timer for 1 hour. Alright, 1 hour. Starting now. Thank you. Alright guys, 1 hour later, it looks like this. Lagyan na natin siya sa ating malaking plate na idadust natin ng cocoa powder na naman. Okay, here we go. Ayan. Just enough para ma-cover yung ating condensed milk mixture. Okay, this looks way better than kanina. So, this should be good. Wait. Again, sinabi ko na sa inyo kanina, it's gonna be messy. So, para lang tulungan ka na ma-separate yung plastic, mag-dust lang tayo ng konting, powder dyan. Nakalimutan kong lagyan ng guys. Cocoa powder yung aking cling wrap. So, mas madali siya kung lalagyan nyo siya ng cocoa powder before nyo ilagay yung mixture nyo. Learn from my mistake. And do not forget to put cocoa powder. Finally. Okay. Dust. Make sure na makukoat siya ng cocoa powder, guys. So, I'm just gonna do this while shaping it properly as well. So, isi-shape ko siya ng square. Depende na sa inyo. Yung gagawin ko ngayon is mini squares. Yung iba, meron ako nakita na pabilog yung ginawa niya. Pero yung sa akin, square yung gagawin ko. I reckon it looks better. Yeah, it looks better than earlier. Can we try a different knife? Yeah, sure. Is that clean? Yep. Okay.
Lesson learned, don't listen to your husband. Okay guys, na-try natin yung dalawang knives. Much better yung ganito, parang bread knife. Hindi siya dumidikit masyado. So yan yung gamitin nyo instead of this. Okay, now it's time to shape the truffle. So make sure na malinis yung kamay nyo, tapos dry din yung kamay nyo. Kasi isi-shape mo lang siya into like a square or depende sa kung anong gusto nyong shape. Okay guys, ito na yung ating final condensed milk chocolate truffle. Dalawang ingredients lang. So we will just do our final dusting of our cocoa powder. Konting-konti lang kasi hindi na niya kailangan ng marami. Magilan tayo guys. And it looks really good. Char. Guys, it is time to taste it. Meron akong maliit na piece dito. Danny Boy can have one square. Thank you, babe. Is it okay? That's okay with me. Try it. Sorry. Be honest as well. That is so delicious. That's like the best cocoa I've ever tasted in my life. It's good, babe. Let me try it. Hindi ako mahilig sa chocolate eh, pero we'll see. A little bit too much cocoa, maybe. Okay. Yeah. Kasi masarap naman talaga yung I could be good if it had nuts in it. nuts. Some nuts. I do not know how the nuts will go with this. I would crush the nuts Crush the nuts. and mix it in with it. That would be good. Okay. Yeah, masarap siya kasi hindi siya sobrang tamis. Like, it is sweet, but not like overly sweet. It's actually pretty good. Yeah, it's good. Yeah, it's pretty good, babe. Yeah. Good job, my love. Thank you. Takbo ka na? Takbo ka na, babe? Exactly. That's right. Tatakbo siya, guys. He will go for a run. I think I'll have 2 more. Guys, gabi na. Alam niyo ba? Tumawag yung papa ni Dan. Tumawag siya. Tapos sabi niya, punta ako sa inyo bukas. Sabi ni Dan, huh? Kasi aalis kami. Ganyan naman sila mabait. Silang mga tao. Ganyan sila. Na kapag umaalis kami, kinikita nila kami before kami umalis. And lalo na ngayon na papunta na Pasko, siguro gusto niya ibigay sa amin yung gift. Kasi nagbibigay talaga sila ng gift every year. Alam ko na yung gift, pabango. Every year talaga may bago akong pabango galing sa kanila. Bag? What? No. You don't have a bag or do you have a bag? No? I'll get a bag then. Okay. Anyway, sabi niya pupunta daw siya bukas. Tapos sabi ko, dito na lang sila mag-dinner kasi nakakahiya naman papuntahin natin sila dito para lang tagapin yung gift. Tapos malapit na din yung birthday niya. So, bibigay namin sa kanya yung gift din namin para sa kanya, which is perfect. So, sabi namin sa kanya, or sa kanila, sa papa niya at saka asawa niya, dito na lang sila mag-dinner. So, ngayon, kasi sobrang biglaan to, hindi naman namin alam na may plano pala silang pumunta. Dire-diretso. Kailangan namin bumili ng ingredients para sa mga lulutuin ko bukas. So, what have we decided to cook and make for them, my love? We're gonna do Filipino spaghetti, Yes. fried chicken wings, Yep. lumpia, and that was the dessert. Leche called? flan. Leche flan. I reckon that's good. That Yeah, is that's nice. like so Filipino. That is Filipino. Yeah. We're here again, my love. Dito na naman kami sa Coles, guys. We just need to get cheese para sa aming spaghetti and beef, chicken dito. Here, chicken wings. Ang lamig. Ayan guys, we're home! Ibang angulo naman. Never nyo to nakikita tong angulo na to kasi nandun yung window. Tapos kapag ganito ako, against the light ako. So, laging pag ganito. Anyway, punta kami ng shops, bumili kami ng egg. Kasi gagawa ako ng leche flan bukas. Kasi hindi pa nila na-try yung leche flan. Papatry ko sa kanila. Magiging Filipino dinner to bukas. Spaghetti, para sa Filipino style spaghetti. And sabi ni Dan, dagdagan daw namin ng mushroom yung spaghetti. So, we got mushroom. We got oil, kasi magdi-deep fry tayo bukas. What did we get? Canola oil. And then, we got Coke. Pero, hindi ko yan iinumin. I'm not gonna drink that.
And we got this. Bibigay namin sa kanila. Iuwi nila yan kasi hindi din kami mag-chocolate. Ang hirap ng you're trying to eat healthy tapos may mga bisita. Minced beef. Ayan, para spaghetti natin. Ito nakakita ko ng Tim Tams. And I feel like meron na ako maraming Tim Tams. Kaya lang naka half price siya. So, $5 dalawa. Sabi ko, bili tayo. Pero feeling ko marami akong Tim Tams. Sobrang puno na ng luggage ko nito do. Para Pilipinas yun, guys. Cheese para sa spaghetti. And chicken wings na gagawin na natin ngayon na. Chicken wings, guys. Yun lang. Tatakbo na yan si Dan. Kanina tatakbo na sana siya. Kaya lang tumawag yung papa niya. So, sabi niya, punta muna tayo ng shops before mag-close yung shops. Buti na lang, alas 9 mag-close yung shop ngayon. And, late na. Nangyari dito. Okay. Alright, i-put away ko lang yung iba. Tapos yung chicken, we will get it ready for tomorrow kasi kailangan ko siyang parang marinate. Nirarap ni Dan yung regalo niya para sa papa niya. I should wrap it, babe. Okay, bala ka. Alright, my love. Sure. Yep. Gusto ko yung nagrarap eh. Okay, gawin ko na tong chicken, guys. Okay, guys, nahugasan ko na yung chicken. Kinat ko na din siya into 2. Ano pala to ha? Salt and pepper and garlic fried chicken ata yun. Salt and pepper fried chicken. Or pepper and garlic. Basta, meron akong video nito. I-leave ko siya dito. And i-leave ko din yung original video kung saan ko finalo yung recipe na to. Marion's Kitchen ata siya. I believe so. I-leave ko siya sa description box. Pero, maglalagay tayo ng pepper. Maraming pepper. Bukas ko siya ipa-fry ha. Ngayon, titimplahan ko lang siya para ma-marinate natin siya. Now, I'm just adding salt, guys. Yung gamit namin ni Dan is pink salt. Himalayan pink salt. And then, add the garlic powder. Garlic powder, yes. And then, gamitin yung kamay mo. Make sure na malinis siya. And then, gaganon-ganon nila natin. For the key, Mara. Key? Using it right now? Just use my key. You have to take it out from the pouch. No, I'll do that. So, ano lang siya guys, i-mix lang siya ng maayos. I-massage siya just to make sure na nuot yung ating nilagay na spices. Hindi na ako nag-measure, tinansya-tansya ko na lang. Meron din pala akong rack dito guys, kasi dyan natin siya ilalagay. Sa napanood ko kasi, dun sa recipe na fina-follow ko, dapat nakakahinga yung chicken. Amoy na amoy ko na yung combination ng pepper at saka ng salt. Okay na siguro to. Okay na to guys. Lagay ko na siya dito. Agoy, nahulog. Buwan. Nakakangalay din pala to sa braso. Closer mga chicken. Sikit-sikit lang mga chicken. Okay, dalawa na lang po. Okay, kasya lahat. Napagkasya naman natin siya, guys. So, this will go sa fridge and bukas na natin siya i-fry. Pinapakinggan ko yung Showtime, guys, kasi hindi ko to napanood kanina. And I am having green tea. Ito lang yung Twinings na green tea and mint. Did you drink your tea, my love? No. Not yet. Not yet. Dan has his own as well. What day is it? Alright everybody, good night, sleep tight. Rose asked me to close the vlog on day number 8, 9, 10 of Vlogmas. Alright, good night everyone. See you, Bukas. Bye.